Okay, punta na tayo sa step-by-step tutorial ng song. So, gawin na lang natin sa pinaka-basic. Okay? Ang chords natin sa intro ay meron tayong tatlong chords. B flat, C, and D. Parang ganito yung kasi niya. Jen, jen, jen. Jen, jen, jen. Jen, jen, jen. Jen, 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 jen. So, intro yun. Diba? So, parang sustain lang natin niya. Tapos, verse na yun. May galak. Okay. Dalawa ang chord pattern niya. So, D, A minor, F sharp minor. Ganito lang ginagawa ko. Pwede rin ito. F sharp minor, G, and A. Tapos yung pangalawa, may gala, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Nahatid ng puso, pinagpunan na may awit. So, strumming niya. Down, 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 up, down, down. So, down, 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 up, down, up, up, down, up, down, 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 up, down, up, down, up, down, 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 up, down, up, down, up, down, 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 up, down, up, down, up, down. Chorus. Handog niya ay galak, handog niya ay galak, handog niya ay kakasa, sa bawat pusong napapagaan, yata ang papuri, awit ng pasasalamat, at ang pagsamba ay para lang sa kanya. Balik sa intro. So, tatlo na lang doon. Okay? Or depende sa banda nyo kung anong gagawin. Pero sa song, tatlo. Okay? So, intro, downstroke lang. Tak, tak. Na. Chorus. Down, down, up, down, up, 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 down, up, down, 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 down. Loob na ay kalakasan sa bawat pusong napapagaan. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa kanya.
verse na ulit nun. Kung ending naman siya, from chorus to ending, kaya ang awit ng pagsamba ay para lang sa kanya, ay para lang sa kanya, ay para lang sa kanya, ay para lang sa kanya. So, yung outro ay yung intro chords natin. So, huwag niyong kakalimutan yan. So, kung may natutunan kayo, please comment below. Subscribe nyo sa channel na to. Hit the bell para ma-update ka sa mga iba pang guitar tutorials, especially praise and worship song. At kung meron ka suggestion, please comment below. And maraming salamat sapagkat nandito ka sa video na ito and sa channel na ito. God bless. Thank you for watching. See you next video. Bye. Peace.